Good afternoon mga kapiyahe. Another vlog na naman tayo ngayon. Mamasyal tayo dito sa Arena Blanca Ocean View, kung saan natin makikita ang pinakamahabang tulay dito sa Britania ng Agustin, ng Surigao. Dito sa Britania. Look at that. Beautiful view. Nice. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Like, share, and comment down below. Yan. Ito ang pinakamahabang tulay dito sa Britania. Nang Very nice here. This is the part 2, part 4 here in Britania. Part 2. We walk around to the end of Arena Blanca Ocean View. Arena Blanca Ocean View. Hello, hello! Nandito na tayo sa Arena Blanca. Nandito na tayo sa Arena Blanca Ocean View. Second tour for today. Because this morning we've been in the island hopping of Britania. Hope you like more to my video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment down below. Click nyo na rin ang button bell for you to notify and update all my video. Enjoy the view of Britania. Oh, look at that. Wow. Beautiful view of Britania. Nice. 360 view of Britania. nandito na tayo sa restaurant ng Arena Blanca. Nasa gitna talaga siya ng ocean. Yan, makikita mo lang ang four island hopping ng Britania. Ito ang view ng Britania. Ng San Agustin, Surigao del Sur. Beautiful. Nice! Nandito na tayo sa Ocean View ng Arena Blanca. Yeah. Beautiful here. Nice one. Napaka-relaxing talaga dito. Kaya punta na din kayo. Nasisira ata itong nila, swimming pool at saka restaurant. Jump shot! Another jump shot! Selfie, selfie,
Sana all jump siya. Sophie na yan. Sana all. Ito ang restaurant nila sa gitna ng dagat. Nasisira ito sa Odette, sa Bagyong Odette. Hindi pa nila inaayos. Ito ang Arena Blanca. Arena Blanca Ocean View. Nasira siya sa typhoon ng Odette. Yan, hindi pa nila inaayos. Marami ditong namimingwit ng mga isda. Kumukuha ng isda, nangingisda. Ano ba? Ano bang tawag dyan? Yan, ganda talaga dito. Makikita mo ang kagandahan sa dagat. Sarap maligo dyan sa dagat. Kaya enjoy the view! Iikot tayo sa Arena Blanca Restaurant ng Ocean View. Nandito tayo sa gitna ng dagat. Marami ng tao, tingnan nyo. Marami ng tao. Dumating. Yan ang mga island hopping na pinupuntahan namin. Watch nyo na lang yung 4 islands hopping ng Britania. Nasa video ko na yun at sa playlist ko. Hope you like the view. Yan, naikot na natin ang buong restaurant. Marami ng mga taong pumunta pala dito kahit nasisira na siya. Yan. Ito ang restaurant nila. Yan ang ceiling nila sa restaurant. Matibay pa ang ceiling nila kaso lang yung floor may ano na, sira na. Tsaka yung swimming pool nila nasisira natin. Swimming pool na-upload, na-overhang. Overhang ang swimming pool. Guba siya, naguba. I think naguba sa audit. Now we go back home. Yeah. We go back home. We had lots of people there. Now we go back home. Bye-bye! Arena Blanca. Arena Blanca in Britania, Agustin. No, it's Surigao del Sur. San Agustin. Here in Surigao del Sur, San Agustin, Britania. Pangatlong bisis ko na yata dito or pang-apat. Ganda talaga ng view. I can't remember but I've been here long time ago. Now it's beautiful. Sana all.
Uwi na tayo sa ating hotel kung saan tayo naka-check-in ngayon. Naka-check-in pala kami sa Soteria. Watch nyo na lang yun sa ating YouTube channel. Naka-download na po yun. Soteria and also the island hopping and Britania. Another nice view na naman for my next vlog. Thank you for watching. Hope you like and comment my pages. Thank you sa panonood. Hope you enjoy the view. See you again for my next biyahe.